Karaw na. Iura kasi. Ano man? Ano man para may binidyo nga wala tanong subog ka mo. Ang karaw na. Food trip. Budol-budol pa. Sabaw, sabaw. Yan. Ginana. Army? Ako no, sana mo na si hermano. Si Dabol. Oh yan na tabi. Para pagduwag sa likod. Para huwag sa pagungon. Makarauna na. Oh, tabi na muna sa saro. Wah. Okay. Fight. Ginana ko.